Thank you for watching, guys. Maganda siya, okay lang.
cheese. Gulay na siya. Isa sa kasama ko, isa sa akin. At yun na guys, hanggang doon lang tayo sa ating pag-unboxing ng ating order sa Sun and Sand dito sa Saudi. Thank you po sa panonood po ng aking video sa pag-unboxing, and salamat po ng maraming mega love shout out kay Balloons family at sa dalawa kong member na si Iris Vlog, aka sorry babe, please, Bruno, Sheila, Robio, please subscribe, at Do Dream Daisy, subscribe po sa kanilang dalawa, mga supportive po yan silang dalawa, and thank you po. At kung bago po kayo sa aking channel, please subscribe Lord's TV, don't forget to click the bell button para po update kayo sa mga upload ko. At maraming salamat po sa pag-antabayana at panunood, at thank you po sa pag-like. Don't forget po sa pag-like po. At maraming salamat po. At ito na. Bili na kasi. Uwi na tayo ng Pinas. See you Philippines in July. July na po ako uwi kasi may klase pa dito sa Saudi. Pag bakasyon, pwede na. So, let's go. Sino sasama sa akin? Pasok natin sa bag. So, thank you guys, and God bless po sa lahat. Bye bye mga OFW.